malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Hanggang sa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggap ang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Loto din sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Magandang gabi po muli sa ating lahat. May masisimulan na po natin. Ang kasinan, let's play small town lottery. Timer ready. Ating first winning number 37. Ibabalik po natin ang pinapiling numero para kasama sa pangalawang pagpili. Timer ready. Ating second winning number 404. At ating number combination para sa ating third draw ay parang ito ay 3704. It's a quarter. Congratulations po sa lahat ng manalo. Kung si Dr. Martinez ay sa ating PCSO, tumulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for January 21,